Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM Desus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, February 20. Pag-aangat sa Tulaok Overpass Bridge, sisimulan na sa February 24. Isa patay, isa arestado sa engkwentro ng mga pulis at kriminal sa Angeles City. 6,000 na bahay posibleng maapektuhan sa proposed flood control project. Singil sa kuryente ng Pelco 1, bumaba ngayong Pebrero. At CBO 2024 Road Glide ST ng Harley Davidson, one of a kind para sa motorcycle enthusiasts. Mga kabalen, abiso po magsasara ang Tulaok Overpass Bridge sa NLEX sa darating na February 24 bilang pagsisimula sa proyekto ng DPWH na pagpapataas sa nasabing tulay. Para sa iba pang detalye, narito pong report. Sisimula ng Department of Public Works and Highways DPWH Regional Office 3 ang pagpapataas ng Tulaok Overpass Bridge sa NLEX sa February 24, 2025. Bunso dito ng naranasang matinding pagbaha noong 2023, dulot ng bagyong Egay, Falcon at Habagat na nagresulta sa Carmageddon sa expressway. Dahil itinaas na ng NLEX Corporation ng kalsada sa San Simon, kailangang itaas din ng tulay ng 1.5 meters para sa ligtas na daloy ng mga sasakyan. Ayon kay DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino, may pondo na para rito sa 2024 national budget matapos ipag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na solusyonan ang pagbaha sa Pampanga at Bulacan. Kaugnay nito, pinapayuhan ng mga motorista na gumamit ng mga alternatibong ruta. Kung papunta sa MacArthur Highway, dumaan sa Santa Monica Road para sa light vehicles. Kung papunta naman sa Santo Niño, Tulaok, dumaan sa Santa Monica Road. Sarado ang Tulaok Overpass Bridge sa lahat ng sasakyan, pero bukas ang Saluso Road Santo Niño side para sa local traffic. Hinihiling ng DPWH ang pangunawa ng publiko habang ginagawa ang proyekto para sa mas ligtas at maayos na daan. Angelica Cara, CLTV 36 News. Aabot daw sa 6,000 bahay sa 6 na barangay ng San Simon, Pampanga ang posibleng maapektuhan sa proposed flood control project ng DPWH. Matatanda ang nauna na nagpahayag ng pagtutol ang mayor ng kalapit na bayan na si San Luis na si Dr. J. Sagum na nasabing proyekto at sinabing mas malaki ang perwisyong dala nito kumpara sa benepisyo. Para sa detalye na itong report. Pag-aralang mabuti ang social at environmental impact. Ito ang panawagan ng concerned citizen mula sa San Simon at dating kapitan na si Randy Flores. Ukol sa proposed flood control project ng Unified Project Management Office o UPMO ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Nauna nang naglabas ng pahayag sa media si San Luis Mayor Jason Sagum ukol sa proyekto matapos ang naganap na consultation meeting noong Enero. Kasama raw sa mga maapektuhan nito ay mga bayan ng Apalit, Arayat, Candaba, San Luis at San Simon. Doon sa proposed project ay gagawa ng panibagong dike sa kabila, no? Maliban sa Arnedo. So magiging dalawa na yung dike ng San Simon na nakadugtong sa San Luis. At ito'y ibig sabihin yung mga doon sa details niya na yung mga kabahayan o mga struktura sa loob ng nasabing river control o dike ay mabubura sa mapa.
Aabot daw sa 6,000 kabahayan sa 6 na barangay ng San Simon ang pwedeng maapektuhan nito. Tatamaan ng proyekto ang San Pedro, San Juan, San Jose, San Miguel, Santa Cruz at San Nicolas. Nitong January 28, nagkaroon daw ng pagpupulong ang alkalde ng bayan at ang DPWH. Ngunit hindi na iparating sa mga mamamayan ang naging usapin, kaya tulang malinaw na impormasyon ang mga ito. Ano ba talaga yung stand ng LGU San Simon? Bakit nagkaroon na sila ng meeting nung nakaraan January 28 at yung Karatig Bayan natin nagkaroon din ng public consultation? Bakit yung mamamayan ng San Simon o yung mga other concerned agencies ng LGU natin ay wala pang kaalam-alam dito sa proyektong nabanggit? Maging ang vice-alkalde na si Dading Santos, wala raw impormasyon sa ipinapasok na proyekto sa kanilang bayan. Actually, nung muntala kay kami, kay Sangguniang Bayan, siyempre, yung Sangguniang Bayan, maksyon kami agad ken. Mulan dili, naning aksyonan mi. Magkonsulta kami karetang affected barangays. Siyempre, kailangan mi lang balo nung naning karelang sentiments about ketang river control gawa na ng DPWH. At from there, karelang desisyon, karetang akwaming sentimento, natural, kami magbasi. Uling ikami, miyalal kami, talagang ikaming boses na rin kaya kaming kabalen. Ayon naman kay Flores, ikinababahala rin nila ang posibleng epekto nito, lalo pat malaking bahagi ng kasaysayan ng San Simon ng mga nasabing barangay dahil ito ay kasama sa mga unang bumuo sa bayan. Mga mamamayan natin, ang kabuhayan niyan halos doon ay mga magsasaka at saka mga professionals at mga manggagawa, ganun. Ngayon, siyempre, i-relocate mo yan. Saan mo dadalhin? Yung kabuhayan nila ay maapektuhan. Ganun. Ever since naman dyan na naka-residence dyan na sila nagugat mula sa mga ninuno nila, panahon pa ng mga naunang panahon. Kaya naman pakiusap niya, magdaos sana ng public consultation ng lokal na pamahalaan at tutulan ang proyekto. Ang bayan ng San Luis, kaya niyang i-oppose yun. Kung may mga nasa LGU na tumututol, bakit ang San Simon hindi niya magawa? Paano kami mga ordinaryo citizen? Dapat na-elect sila para protektahan yung mga mamamayan. Hindi yung dapat mag-lead sila, dapat i-lead nila yung tao para sa laban. Samantala, patuloy pa rin kinukuha ng CLTV 36 News ang pahayag ni Mayor JP Ponsalan ukol sa nasabing proyekto. Gayon din ang upuan ng DPWH Central Office. Ngunit wala pa rin tugod ang mga ito hanggang sa kasalukuyan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa ibang balita, patay ang isang sospek habang sugatan at naaresto ang kanyang kasamahan matapos makipagbarilan sa mga pulis sa Korean Town Barangay Anunas, Angeles City nitong Martes, February 18. Bandang alas 4 ng hapon nang makatanggap ng impormasyon ng Angeles City Police Office tungkol sa dalawang kahina-hinalang lalaking sakay ng isang walang plakang itim na Aerox na gumagala sa Korean Town na kilalang hotspot ng snatching incidents. Agad nagsagawa ng surveillance ang City Intelligence Unit at Police Station 4. Nang sitahin ng mga pulis, bumunot ng barilang backrider na kinikilalang si alias Alexander. Residente ng Magalang, Pampanga, tinangkang paputukan ang mga operatiba. Ngunit nagkaaberya ang kanyang armas kaya napilitan itong mag-reload, dahilan upang agad siyang paputukan ng mga pulis. Napatay naman ang nagmamaneho ng motorsiklo habang si alias Alexander naman ay nagtamo ng sugat at agad na inaresto ng pulisya. Narecover sa pinangyarihan ng insidente ang isang US Colt .45 caliber pistol na may 6 na bala kabilang ang isang bala na may firing pin mark. Samantala, patuloy ang investigasyon upang matukoy ang lawak ng kriminal na aktibidad ng mga sospek at ng kanilang posibleng koneksyon sa iba pang insidente sa lugar. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman sa ating Laos Auto News. Old but gold kung maituturing ang mga motorsiklo ng Harley-Davidson, lalo na sa mga motorcycle enthusiasts. Kaya naman ang CVO 2024 Road Glide ST, hindi lang perfect para sa mga adventurous riders. Swak na swak rin ito para sa mga collectors. Alamin natin ang iba pang top-of-the-line features ito with Harley-Davidson Sales Executive Warren Salazar. Bali ma'am, ito isa sa premium bikes ni Harley-Davidson. Ito yung 2024 CVO Road Glide. So 121 converted to CC. This is 1,977 cc motorcycle. Itong gantong bike, kasama siya sa category ng Grand American Touring. So in terms of comfort pagdating sa mga long ride, maganda siya. Makikita nyo rin, meron siyang mga bugs. So, very comfortable siya gamitin kapag may mga overnight rides tayo, mga long ride. So, actually, ang Harley-Davidson mas unang nakilala sa mga ganitong klase ng bike. Kung mapapansin ninyo, or kung alam ninyo, pag sinabing Harley-Davidson, isa tong itsura na to sa pinaka-iconic bikes ng Harley. So, ito yung isa sa pinagmamalaki ng kumpanya ng Harley-Davidson, yung mga Grand American Touring bikes. Dahil nga pang long ride siya, fuel capacity nito is 22.7 liters. So fuel consumption around 17 to 20 kilometers per liter. Kaya very na rin siya, economic pagdating sa fuel consumption. Matipid in terms of dun sa 17 to 20 pagdating sa mga motorcycle with 1,900 cc displacement, matipid na siya. Itong CVO 2024 Road Glide natin, price at 4,350,000. So, available siya for cash or bank financing and pwede rin namang credit card. Kapag sa bank financing natin siya kinuha, maximum of 3 years, then usually ang hinihingi ng bank 30% or 20%. So, si bank na yung makakapagsabi kung magkano magiging monthly amortization and magkano yung requirements nila pagdating dun sa down payment. Yung Harley-Davidson bike dito sa Laos Group Motorbikes, automatic kasama na dun yung 3 years LTO registration. Then may kasama na rin siyang 1-year TPL insurance. And i-enroll na rin namin siya for 1 year sa Laos Care Program. Yun yung emergency assistance nung Laos Auto Group and Laos Motorbikes. And meron na rin siyang kasamang 1-year registration sa HUG International Membership. So sa HUG International Membership, meron din yung kasamang roadside assistance. So anywhere sa Pilipinas, kapag nagka-problema yung bike mo, meron lang kaming ibibigay na contact number, then pipick upin ka doon ng HUG International free of charge. Dadaling ka sa may pinakamalapit na Harley-Davidson Service Center. Itong specific model po na to, actually, pagkakaalam namin, nasa 5 pa lang yung may-ari sa Pilipinas neto. So kung merong makakabili neto dito sa Pampanga, pang-6 pa lang siya. Okay, so very, very rare. Kumbaga, isa to sa mga collectible. Kung nangungulekta ka ng bike, ito yung para sa'yo. Yun, para sa mga mahihilig magmotor dyan, Harley-Davidson is a must-have motorcycle para sa mga bike enthusiasts. So, pasyal po kayo dito sa Laos Group Complex para makita ninyo yung mga available bikes namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga. And makita nyo rin kung ano ang pinag-uusapan natin na 2024 CVO Road Glide. Kaya, tara, pasyal kayo. Bumaba ang overall electricity rate ng Pampanga Electric Cooperative o PELCO 1 para sa buwan ng Pebrero.
Sa inilabas na anunsyo ng PHELCO 1 itong Miyerkules, February 19, bumaba ang buwan ng singil ng kuryente ng kooperatiba na ngayon ay nasa 7 pesos and 5 centavos per kilowatt hour. Mas mababa ito ng 2 pesos and 1 centavos kumpara sa dating 9 pesos and 6 centavos per kilowatt hour rate ng PHELCO 1. Usapang kalusugan naman, ngayong buwan ng mga puso, hindi lamang dapat ang ating mga iniibig ang ating inaalala, kundi maging mismo ang ating sariling puso. Yes, you heard it right mga kabalen. Naglabas po ng paalala ang Department of Health Central Luzon kung paano nga ba makakaiwas sa mga cardiovascular diseases. Kung ano-ano mga health tips na ito, alamin natin sa ulat ni Ashley Punzalan. Bukod sa Araw ng Mga Puso, pinagseselebrahan rin sa bansa ngayong Pebrero ang Philippine Heart Month. Kaya naman paalala ng mga eksperto, huwag kalimutang piliin ang sarili at alagaan ang mga puso. Kaugnay nito, layon ng Department of Health o DOH, Central Luzon Center for Health Development o CLCHD, ang mapalawig pang lalo ang kaalaman ng publiko ukol sa mga dapat gawin upang maiwasan ang mga cardiovascular diseases o CVDs. Pero ano nga ba ang mga CVDs? Ito ang mga sakit ng puso at mga daluyan ng dugo, kagaya ng heart disease, heart attack, stroke, heart failure o arrhythmia. Ayon sa DOH Central Luzon, natukoy ang mga CVDs bilang top mortality cause o nangungunang sanhi ng pagkasawi ng mga taga Central Luzon. Katunayan, patuloy ang pagtaas ng death rate mula sa kaso ng mga CVDs mula 2019 hanggang 2023 at sa taong 2024 lamang, naitala ang mahigit 13,000 deaths sa rehiyon dahil sa CVDs. Pero hindi lang ang mga taga Central Luzon ang madalas tamaan ng CVD ha? Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, 19% ng total number of deaths noong 2023 ay dahil sa mga nasabing sakit. Anong gagawin? Ayon sa DOH, maaaring maiwasan ang mga sakit na ito kung magkakaroon ng healthy lifestyle. Paalala ng ahensya, huwag manigarilyo o gumamit ng smokeless tobacco, maging physically active, kumain ng tama at masustansya, at panatilihin ang tamang timbang. Dapat din umanong i-monitor at ingatan ang blood pressure. Iwasan ang matatabang pagkain na sanhi ng mataas na cholesterol levels at gayon din ang mga matatamis na nagpapashoot up sa blood sugar. Ayon sa Senior Health Officer ng DOH CLCHD Non-Communicable Diseases Cluster na si Agnes Alipio, hindi biro ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Ang sakit sa puso ay walang pinipiling edad o kasarian. Dapat ay mayroong tamang pag-aalaga at tamang disiplina para manatiling malusog ang puso natin. Dagdag ni Alipio, prevention is better than cure. Ang pagbabago umano sa diet at lifestyle pa rin ang itinuturing na pinakamainam na paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng heart diseases. Anya, puso muna ang piliin ngayong Heart Month. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa iba pang balita, nagsimula ng ang paghuhuli sa stray dog sa mga asong pag-alagala sa kalsada sa Apalit, Pampanga upang ilagay sa bagong dog impounding area sa Barangay San Juan ng Bayan. Alinsunod ito sa Stray Animal Ordinance No. 38, Series of 2025. Layo ng ordinansa na tiyakin ang kaligtasan at kalinisan ng bayan ng Apalit at ipatubad ang wastong pagpaparehistro at responsableng pagmamay-ari ng mga alagang hayop. Base sa Facebook page ng Apalit LGU, maaaring makipag-ugnayan sa Department of Agriculture para sa tamang proseso kung alagang hayop ng residente ay nahuling aso. Kaya naman ang kanilang ipinapaalala na tiyakin nasa loob at wala sa kalsada ang mga alagang aso upang maiwasan ang kanilang pagkakahuli. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News at para naman sa ating balitang sports, ihati ni Tony Kelo Makapinlak. It's game day Thursday para sa ating national basketball team. Makakaharap ng Gilas Pilipinas ang Chinese Taipei mamayang 7 p.m. Philippine time. Kabilang sa mga sasabak sa hardcore action sina veteran big man Japet Aguilar at multi-awarded PBA MVP na si Junmar Fajardo. Makakasama rin nila ang naturalized player na si Justin Brownlee, ang isa pang big man na si AJ Edu, Jamie Malonzo, Chris Newsom, Calvin Optana at CJ Perez. Bibit-bitin din nila Kevin Kiambao, Dwight Ramos, Carl Tamayo at Scotty Thompson ang ating bandera ngayong Huwebes ng gabi. Sa February 23 naman, tutungo ang Gilas Pilipinas sa Auckland para sa isa pang laban kontra sa pambansang koponan ng New Zealand. At yan ang ating sports news ngayong araw. Back to you, JM. Sa ibang balita, 3 sospek ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng Nueva Ecija at Pampanga Police itong February 18 at 19, 2025. Timbog sa ikinasang buy-bust operation ng pinagsamang puwersa ng mga otoridad ang 2 high-value individual sa Barangay Valenzuela, Santa Rosa, Nueva Ecija nitong Martes, February 18. Kinilala ng mga otoridad ang mga sospek na sina alias Lando, 32 anyos sa isang tricycle driver at si alias Bray, 35 anyos sa isang traffic enforcer at pareho mga nakatira sa Cabanatuan City. Nahulihan ang 2 ng nangaabot sa 50 grams ng hinihinalang shabu na may estimated value na 340,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga pulis sina alias Lando at Bray. Samantala, naharang ng Porac Police ang individual na nasakay ng isang motorsiklong walang plate number sa isang COMELEC checkpoint sa Barangay Santa Cruz itong Miyerkules, February 19. Nagtangka pa umunong tumakas ang sospek na kinikilalang si alias Lon, 22 anyos sa residente ng Angeles City. Ngunit kaagad naman siyang nahabol ng mga pulis at inaresto. Nakuha mula sa naturang sospek ang iba't ibang illegal items, kabilang ang 60 grams ng high-grade marijuana o kush na nakabalot sa 17 Ziploc bags at nagkakahalaga ng 60,000 pesos. Gayon din ang 10 disposable vapes na pinaghihinilang naglalaman ng liquid LSD na may halagang 10,000 pesos. Bukod pa rito, nakumpiska rin kay alias Lon ng isang .38 caliber revolver cellphone at ang motorsiklo na ginamit ng sospek na hindi umano rehistrado ayon sa pulisya. Ang lahat ng nadakit na sospek ay sinampahan na ng mga kaukulang kaso. Sa ibang balita, nasabat ng Bureau of Customs ang aabot sa 914 grams ng high-grade marijuana na mula sa isang shipment ng mga assorted item na dumating sa bansa mula Bangkok, Thailand. Nagugat ang pagkakasamsam sa mga iligal na droga na may estimated value na 1,371,000 pesos sa impormasyon na nagmula sa Philippine Drug Enforcement Agency kung kaya't nagsagawa ang mga examiner ng isang full physical examination sa dumating na kargamento sa airport. Lumabas sa eksaminasyon na ang bagahe na dineklarang food spices, condiments and groceries sa customs ay naglalaban ng 26 na pakete ng powdery substance at 4 na pakete ng dried leaves at fruiting tops. Dinala ng otoridad ang mga nakuhang sample sa PIDEA para sa isang chemical analysis at doon nakumpirma na marijuana ang laman ng shipment. Kasunod nito, naglabas ng warrant of seizure and detention ng BOC laban sa shipment dahil sa paglabag nito sa Customs Modernization and Tariff Act, kaugnay ng RA number 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naaresto naman ang top 3 provincial most wanted person sa Pampanga nitong Miyerkules, February 19. Matapos ang halos 10 buwang pagtatago
Nahuli ang suspect na si Jerome Santiago alias Randy sa Bulaon Resettlement Barangay Bulaon, San Fernando, Pampanga. Sangkot si Santiago sa kaso ng pagnanakaw at pagpatay sa Candaba, Pampanga noong April 28, 2024. Naharap siya sa kasong robbery with homicide at walang inirekomendang piyansa. Talaga namang love is in the air ngayong buwan ng pag-ibig. 28 Sasmuanenyo, couples ang nanumpa ng panghabang buhay na pagmamahalan sa Kasalang Bayan 2025 na ginanap sa Sasmuan, Pampanga. Magbabalita si Arlene Salonga. Ang Pebrero ay buwan ng pag-ibig. Kaya naman kaliwat kanan ang mga ikinakasal ngayong buwan. Sa Sasmuan, Pampanga, 28 couples ang sabay-sabay na nag-isang dibdib sa ginanap na Kasalang Bayan 2025 ngayong Huwebes, February 20. Ang mass wedding na ito ay inihanda ng kanilang lokal na pamahalaan upang matulungang maging lehitimo sa mata ng batas ang pagsasama ng mga taga-Sasmuan na matagal nang nagmamahalan. Kagaya ng pinakamatandang couple na ikinasal na sina Rodolfo at Eliza Quitorio na higit 60 years nang nagsasama. 3 na ang anak ng mag-asawa at hindi sila naikasal kahit noon pa man gawa umano ng kahirapan. Kaya naman malaki ang pasasalamat nila dahil nabigyan sila ng pagkakataong gawin ng legal ang kanilang pagsasama. Alaga to dahil para mga anak namin, legal na. Tsaka yung pagsasama namin, tumagal hanggang habang buhay kaming magkasama. Sina Iverson at Kimberly Joy Gatos naman ay 2 taon ng live-in. Bagamat sila ang pinakabata sa mga nakilahok, naniniwala umano sila sa kapangyarihan ng kasal. Para din na po sa bata. Isa sa iba po, sinasabi po nila na hindi po kasal, parang anak po sa labas, parang gano'n. Naging tradisyon na sa Sasmuan ang pagkakaroon ng kasalang bayan. Naniniwala ang kanilang alkalde na si Mayor Catalina Cabrera na ang pamilya ang isa sa pinakamahalagang pundasyon ng isang progresibo at mapayapang bayan. Kaya naman taon-taon niya umanong isinusulong ang aktibidad upang maging mas matibay ang pagsasama ng bawat pamilya sa kanyang bayan. Masaya ka rin ikaw na mayor pag nakita mo nagkakaintindihan yung pamilya, yung buong pamilya. Kaya nakasupport ako sa kanila. Payo naman ni Cabrera sa mga bagong kasal. Kayong mga bagong kasal, magmahalan, ituloy lang yung pagmamahalan ninyo. Basta nandyan yung pagmamahalan niyo sa isa't isa. Meron kayong tiwala sa Diyos, tutulungan tayo. Kaya yung pagsasamahan ninyo niya, palawigin niyo pa at paramihan ninyo ang inyong mga anak at magmamahalan kayo sa habang buhay. Samantala, nagpaalala rin ng Sasmuan LGU na asikasuhin ng mga bagong mag-asawa ang papeles ng kanilang mga anak upang gawin ng legitimate ang status nila sa kanilang birth certificates. Bukod sa mismo seremonya ng kasal, nagkaroon din ng isang banal na misa upang bendisyonan ang mga bride at groom. Kasama si Ashley Punzalan, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon kay Rainier Agas, ang weather forecaster mula sa Pag-asa Clark Station. Magandang araw po sa ating lahat. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Huwebes, February 20, 2025. Shear line ang nakakaapekto sa Southern Luzon at Visayas. Northeast monsoon naman ang nakakapekto sa natitirang bahagi ng Luzon. Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat ang aasahan natin sa Visayas, Mimaropa, Bicol Region, Caraga, Laguna, Rizal at Quezon dahil po yan sa shear line. Maulap na kalangitan naman na may mga dalang pag-uulan dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Aurora dahil naman po yan sa Northeast Monsoon. Pinaalalanan po ang ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po yan sa katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pag-ulan. Dito naman po sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, aasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may minsanang mahihinang mga pag-ulan dahil sa Northeast Monsoon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalong-lalo na po sa hapon at gabi sa natitirang bahagi ng Mindanao dahil po yan sa easterlies. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Sa ibang balita, binigyang pugay ng senatorial aspirant na si Camille Villar ang naging kabayanihan ng namayapang si Doña Aurora Quezon na tubong Baler Aurora at asawa ni dating Pangulong Manuel Quezon. Para sa detalye, naritong report. Dumalo at nakisa sa pagdiriwang ng 46th founding anniversary ng probinsya ng Aurora, si Deputy Speaker at ngayon senatorial aspirant Camille Villar nitong Miyerkules, February 19. Sa kanyang speech, binigyang pugay ni Villar ang naging kabayanihan ng namayapang si Doña Aurora Quezon na tubong Baler Aurora at asawa ni dating Pangulong Manuel Quezon na nagsilbi rin bilang dating presidente ng Philippine National Red Cross. Na ipinagdiriwang natin ang kanyang birth anniversary ngayong araw din na ito ay isang inspirasyon sa akin bilang isang leader ng ating bansa, pero higit sa lahat bilang isang babae. Talagang napakaganda po ng ginawa niya, katulad nga po ng sinabi niya ng kanyang mga relatives, ng kanyang grandson, ay talagang meron talaga siyang puso para sa kanyang kapwa. At talagang yung kanyang serbisyo ay bukas palad at hindi para sa title or hindi para sa posisyon, kundi para tumulong yan lang. At yan, bilang isang babae, ang nais kong tularan. Talagang marami po tayong matututunan sa kanya dahil alam naman nating nakikilala siya for her humanitarianism, sa kanyang puso at syempre pagtulong sa kapwa na mga nangangailangan. Nakilala si Doña Aurora dahil sa kanyang naitulong sa mga Pilipino, higit lalo sa pagtataguyod ng karapatan ng mga kababaihan. Bukod dito, bilang isang batang lider sa edad na 40, hindi umano maiwasang maihambing ni Villar kung paano rin siya hinubog ng kanyang mga magulang na sina dating Senate President Manny Villar at Senator Cynthia Villar sa pagtulong sa mga nangangailangan tulad ng ipinakita ng yumaong si Doña Aurora. Ang pagtulong po sa kapwa, ang serbisyong bukas palad, yan po rin ang natututunan ko sa aking mga magulang na si former Senate President Manny Villar and Senator Cynthia Villar. Ang pagtulong sa mga nangangailangan at ang kahalagahan po ng sipag at tiyaga para po tayo umasenso. Ang pagpapahalaga po niyan ay tinuro po sa akin ng aking mga magulang at nais ko pong ipagpatuloy po kahit saan man tayo pupunta. Tumatakbo bilang senador para sa 2025 midterm election si Villar sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na inendorso ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama si Raymond Tasoy, Aisel Fernando, CLTV 36 News.
Tara na't pasyalan ang mga ipinagmamalaki ng Pampanga mula sa pagkain, kultura, tradisyon hanggang sa magagandang tanawin. Iyan ay sa pamamagitan ng isang photo exhibit na binuksan ng pamahalagang pampanlalawigan sa SM City, Pampanga. Narito pong report. Are you looking for a place to visit? O di kaya naman you want to explore Pampanga without having to travel to places? Well, isang photo exhibit ang binuksan sa SM City, Pampanga kasabay ng selebrasyon ng National Arts Month. Ito ang Love Pampanga Photo Exhibition na pinangungunahan ng pamahalaang panlalawigan sa tulong ng Arts, Culture and Tourism Office o ACTO. So akit na mo kayo yung best tourist attractions, best tourism sites, then best tourism products, and also the delectable and delicious Kapampangan heirloom dishes and delicacies. Tampok sa nasabing exhibit ang mga kuha ni Ruston Banal, isang multi-awarded photographer at cultural worker. It's more like a compendium of many years of documenting Pampanga. And we wanted to, in a way, represent Pampanga beyond that culinary capital notion. Because aside from being a culinary capital, officially, we have more to offer in Pampanga. Material culture, which is wood carving, silversmith, pukpok, and other things that, in a way, showcase our talent and creativity. Lalo na ngayon, today, or this month, it's Arts Month. Mula sa rich culture, delectable food, hanggang sa picturesque landscape sa lalawigan, matutunghayan sa mga larawan ni Banal. This image is more like a showcase, more like a preview that you can explore because there are many things that you can see in Pampanga beyond food. Maaaring pasyalan ng nasabing photo exhibit hanggang Biyernes, February 21. Sabay po, makabuklat na yung kakatamong Love Pampanga Photo Exhibit kaya po kayong SMC Pampanga Fashion Wing, Mexico area. Nanuka rin po magstay po ini today, February 19 hanggang pong February 21. Kaya po take advantage of these beautiful images para lakwas tayo pong luguran ng probinsyang Kapampangan. For all those people who are nearby SM, you can check out this exhibition. It's more like a photo exhibition and magazine show of all things Pampanga. So it's a free exhibition. You can go anytime until Friday, I think. Samantala, ang Love Pampanga Photo Exhibition ay isa lamang sa mga aktibidad na inihanda ng provincial government para sa selebrasyon ng National Arts Month. Mayroon ding charcoal painting contest at 2-day workshop para sa concept design making. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News. Isang artist talk ang ilulunsad ng University of the Assumption sa susunod na linggo, kasabay ng pagdiriwang nila ng 5th Annual Art in the Library. Gaganapin ito sa Sinen's Library Audio Visual Room mula 9 a.m. hanggang 11 a.m. sa darating ng Miyerkules, February 26. Tampok sa isasagawang artist talk sina Harvey San Miguel na magbabahagi ng kaalaman tungkol sa book cover design, si Ron Canino man para sa content at zine making, at si Lucio Sison para sa topic na bookbinding. Ayon sa UA, isang magandang pagkakataon ng event para sa mga lokal na hilig ang sining na upang madagdagan ang kanilang kaalaman. At para naman sa ating entertainment news, ihahati dito ni Danny Cazino. Tunay na kwento ng bandang Eraserheads, ito ang ipapakita ng pelikulang Eraserheads Combo on the Run. Maging ang urban legends, tutuldukan na. Isang press conference ng iconic Filipino rock band na Eraserheads ang ginanap noong Martes, February 18. Dito ipinakilala nila ang kanilang nalalapit na dokumentaryo na pinamagatang Eraserheads Combo on the Run. Ang pelikulang ito ay magbibigay liwanag sa mga kwento ng kanilang pagsikat, paghihiwalay at muling pagkakasama, pati na rin ang mga hindi pa nabanggit na bahagi ng kanilang journey na nag-iwan ng malalim na epekto sa musikang Filipino at kultura. Dumalo sa nasabing press conference ang frontman ng banda na si Eli Buendia
award-winning na director na si Maria Dayan Ventura at mga pangunahing tagalikha ng dokumentaryo tulad ni na producer Francis Lumen at Rico Gonzalez ng Warner Brothers Philippines. Sa kanilang mga pahayag, binalikan nila ang mga hamon at kahalagahan ng paggawa ng pelikulang ito. Ayon kay Ventura, ang dokumentaryo ay isang walang pasubaling pagpapakita ng kwento ng Eraserheads at tatalakayin nito ang mga bagay na hindi pa naririnig ng publiko. Wala rin umanong itatago at magiging tapat ang bawat detalye ng kanilang buhay. Maipapakita rin sa dokumentaryo ang paglalakbay ng banda mula sa kanilang simpleng simula noong 1989 hanggang sa kanilang mabilis na pagsikat noong 90s at ang kanilang paghihiwalay. Ang pelikula rin ay magbabalik tanaw sa mga alamat tulad ng tungkol sa ngatang Spolarium na pilit idinidikit sa kontrobersyal na pagkamatay ng sexy actress noong dekada 80 na si Pepsi Paloma. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Ako si Danica Gino. Back to you, JM. Salamat Danica at yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages para sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter naman o X at CLTV 36. Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat.